Hello and welcome po sa channel, and nakita nyo siguro earlier kung ano naging itsura nung K3SV ko, and may katagalan na rin yung chin mount na nakalagay doon. Halos may isang taon na mahigit, and siguro dahil na rin sa init ng araw, ulan, syempre normal wear and tear, so in time rurupok din yun. And actually nahulugan na nga ako ng camera using that mount twice already. As you all know, kumuha ako ng ARPA, kukuha din ako sa kanila ng chin mount para doon, and gagamitin din natin for moto vlogging. So ito na yung package, dumating I think 2 weeks ago, hindi ko na nagagawa ng video. And ayan, as you can see, it's worth 750 pesos. K3SV chin mount by HANC. Ayan. So HANC, baka naman. So buksan na natin. Comparison, kunin natin si K3SV, and nang mapakita ko ulit sa inyo kung ano na nangyari dun sa attachment natin dun. Yan, so familiar kayo kay Mind the Shark na K3SV Rossi, and yan, siya na lang yung natira. Siya na lang natira, yung chin mount na yan. Yung extension or yung holder nabasag na ng tuluyan, hindi ko na mabuo, nabungi na to. Ito actually bungi na rin to pakita ko sa inyo. Ayun. Yan. So bumigay na rin. Like I said earlier, nahulog na to. Ito mismo na baklas, humiwalay dito sa helmet twice na. So after nangyari yung second incident ng falling camera, nirekta ko na siya, ginawan ko na ng paraan, dinikit ko na siya ng mighty band direkta dito. Okay, so ngayon babakbakin ko to, and as expected, sigurado yan may mababakbak na paint dito, and I don't mind. Solid naman sa akin to si K3SV. Buksan na natin. Locking screw, and yung parang support, so in case na mahulog to, meron siyang kakapitang isa pa. So ayun, whichever falls first. Yung mismong chin mount, and AGV K3SV nakalagay, specifically made specifically for this model. Yun, so dito mo i-shoot itong attachment na to for security, and then ito dito. Okay, para dito sa extension. So side by side pakita natin yung difference from ito, akap na akap. So you can see, mahaba yung naka-akap dito sa helmet, pero yung taas niya, ayan, manipis lang siya. And then ito yung bago. Ayan. So kung tatanggalin ko to, siguro may matitirang konti na lang na bakbak na makikita. Ayan, bakbak sa paint, kasi magaling ako. Ayun, and kitang kita ninyo yung kapal, yung 3M na yan, yung madikit, tatlong placement. Ito dati meron dito, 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 tsaka dito. Yun, but then syempre talagang minsan hindi maiwasan, mahuhulog siya. So ito kakabit natin dito, pero tatanggalin muna natin to. So rekta na natin, kabit na natin to para makita nyo kung ano magiging itsura niya. Yan. Then yun, screw doon, locking nut dito. Yan. So ganyan ang lagay ng camera, and you will just have to check the angle, depende sa placement ng camera mo. Baka mamaya nakabababa masyado or nakataas masyado yung tutok ng camera. So check nyo na lang yon, and make sure na maganda yung magiging viewing angle ng audience natin. Nabaklas ko na siya, ito na siya. Galing nga pala to ng GRX Motonetics. So sa kanila ko nakuha yung unang chin mount ko, and I believe this is the universal version ng chin mount nila. So ayan, kaya nung tiningnan ko to,
yung gawa naman ni HANC, ayan, makapal and nakahulma siya mabuti. Depende sa helmet na gusto mo. For the case of my lid, yun nga yung K3SV, ayan, as indicated, may slot din siya, specifically made. Depende sa hulma ng helmet mo. So for this one, ayan, meron siya doon and shoot na shoot siya. And ayan, update lang sa nangyari doon sa pagkakabaklas ko. Ayan, actually nalinis ko na kahit paano, natanggal ko na yung ibang residue. So matatakloban mostly yung naging tama, yung mga pinagdikitan. Pero tatry ko pa rin bawasan to, gamitan ko siguro ng liha. For comparison, yan siya. Ito yung kay GRX Motonetics Universal, and ito yung kay AGV K3SV, specifically made for this model. Kita nyo naman yung kapal, yan. Ito kasi, since universal siya, aakap siya, huhulma siya dun sa chin area. Depende sa kung anong modelo ng helmet mo. Ayan. Ako na yung sinasabi ko sa inyong stock ko na 3M. Ayan, na tape. So, papalitan ko to. Ang gagawin ko, lalaparan ko to, sasagarin ko hanggang dito sa edges nito. So, para ma-achieve natin yon, gugupitin ko na lang to. Tatanggalin ko na lang to, then replace natin ng bago. So, tanggalin mabuting residues. Ayan. And kapitan natin ng bago. Kakapalan natin. Dulo to dulo gagawin natin. Lampas muna natin. Ayan. Bigyan natin ng allowance. Tsaka natin gupitin mamaya. Sakto. Parang sinukat. Yun. So, I think nakover na natin siya buong buo. And let's just let it sit for a while. Balikan natin siguro after around 1 to 2 hours. Right? Ayan na yung pinakamatinong nagawa ko. So, ayan. And okay lang yun kasi matatakpan naman kahit paano nung bago nating chin mount from HANC. Ayan. And napatuyo na natin siya. Actually, hindi lang around 3 hours. Overnight ko siyang tagal na iganyan. So ngayon, huhulman na natin. As you can see, nilampasan natin ng konti. And mamaya gagamitan natin ng cutter para mahulmam ng maayos. And then ikakabit natin dito sa K3SV. Right? And cut na natin sila. Okay lang magkaroon ng lampas ng konti for additional grip. So bago kayo magkabit, make sure na lilinisin nyo mabuti. Unlike sa akin, ayan, meron na kasing yan, kalso-kalso. So tanggalin muna natin. Tanggalin na natin lahat. That's one. Okay. So kabit na natin. Medyo pantay na. Di na natin. So since nakabit na natin, and make sure na naidiin natin firmly on all sides. Yan. Iwan muna natin siya for about a day or two para make sure na nakalapat mabuti siya. So shoot natin to dun sa isang part nung holder. Ito yun. May butas dito yun. Ayun. Shoot. Then shoot ulit.
Yun, ayan na. So, siguro dikit na lang natin ganyan para medyo minimal yung distance nila. Alright. Ayun. Okay, so dyan po muna nagtatapos ang ating video and eto na po siya. Yan. Yan. Po yung final look natin dito sa bagong kabit natin na HANC AGV K3SV na chin mount or action camera holder para sa AGV na to. Ayan po. Ito yung abang na mic connector ko dun sa camera ko and ayan po siya. Okay? So, thank you so much for watching. I hope may natutunan kayong bago. Again, this is Tantan Santiago po. Stay dry and ride safe. Bye!